Ay, bawal na kung akong grado mo pa sa dugo. Okay. Likod siya. Gusto lang. I'm a crown. Beautiful, sweet. Ako, explain na talo sa una, explain na ako guys for. Falling at Ako ikaw, Brian, ko sunang explain lahat. Matematik na. when it comes. Ano na mong maestra, kahit sa science. Sa science ha? Hindi sa ako, kung naipasol dito, halimbawa ka naman, Newton, ya, mga mathematics yan po na. Kaya, tulo na yung mga maestra, tulo na sa mga class dito, ako. Sana Tanong all. ko si Limaw. Why nakasolve na line? Ako dahil mo presenta ko, ako ma'am. Kaya na ako. Bola lang yan. Pag-solve din ako, ana. Pag ako ang siyempre na dito, pag mga classmates. Di, mat kagmat. Sa una, Right kagmat. mat akong bright sa una. Naubos na hindi ka pinakumat. Pero, abi ko, tungkol kay dati rin sinana din na kung sa kong diba, sa kung nauna ang mat ba, Sana all. ako gibalansi akong grado. Karon first grading. Akong first grading, mapasar ko, dapat makuha ko 80. 1. Akong grado 80. Pag second grading, bisan makuha kong 69, 70, akong grado. Oo, kung kunin ang kumusod. Ako sa simana, masobra ko gado, ako sa usa. Sa simana na po. Ako nagkatangan. Pag second grading, hagbong ko, 69 akong grado, 70. Oh no! Pag sunod na po, second ka, third grading, Mugkay ba, Noy? hagbong yapon ko second, third grading. Pag fourth grading, siguro na ako. Dapat, nabawa, kaya nga no, kung i-plus mo na, di mo first grading, second Uy, grading, tuwan na lang maestra mo sa paggrado. Pagluan ka ka mo na ang paagin ako sa unang suwila ko. Karon, Sa pag-ibang ko, no? hagbong ko second grading, third grading, pag fourth grading na nabawi ko na ako. Sana all. Kung bawi yun. Kung mupasan lang, kung maabot kang 74.5, i-run off mo na by 10, i-run off mo na by 10, look. May baiting. By 10 ba? Pag 75, run off by 10, look. Abot na lang 74.5. Kaya 74.5, passing naman na. Ano ba, tens or tens? 10. 10. Ayaw mo. Mukha. Ako sa mga kanina, nauna na eh. May magsipa. Baka kita ka yung nangyari, baka kita mo nga ako ng ito, ayaw yung sunda. Kailangan mo po mo inom sa akong ginimbiman, kaya tamis ko laway ko. Tamis ko laway. Magigita na po, no? Magtagsa tayo mo na, ha? Bota na ito pa man. Ay, kag sabay. Botay, ay no, para din tamalay, botay ibangan, Arnold. Ikaw magbitag tubig sino, ha? Tapo at Esther. Ay, huwag mo na kailangan ito, Tek. Labot yoy. Yan, hold ng karang ito. Okay, sana. Konsilyo, right, magkakaw ko, nakinulog sa mga leksyon. Wala ko abi ni mo sa una ra kung pagka-bright ng eskwela ko. Bitagay na Sa una sa eskwela pa ko high school thing sa tinuod lang. Hanto ni graduate ko, bright ko. Bola lang yan. Sa bright ko sa una. Pag eskwela pa ko bright ko sa una. Napay akong grado ako ra naghimo kuno sa ako bupasar pa ko sa libre. Ay bawal na ko akong grado bupasar ko. Okay. Likod sa. Gusto lang ana. Pero karon naman ako nag-eskwela, bulok ako. Bulok na ko. Sa una pero nag-eskwela ko na bright ko sa una. Sana Ito ko all. primero sa inabs ko. Karon yung i-transfer ko. I-transfer ko din. I-transfer ko din yung MBS kaya nahilo mo ko sa Bulangoy. Huwag ko nahilo sa Bulangoy. Ako ko, huwag ko MBS. Sus, paminaw mo. Luya, kung mag-student mo yung pero, mag-board yan. Paminaw sa mo. Ano ka nasisira, ulo? Anong makakuan mo? Mamugos man di ay, uy. Dili, para ako makakuan din mo. Pero karon naman ako ng eskwela, bulok din mo. Sige na, Abot lang, ano kaya Mga yun na, i-find it the circumference of the circle. Wala lagi ko na bulok na Kasi dito. equals
Wala ko. Ikaw ah. Wala ka. Labay, nabulok na ko naman ako ng eskwela. Mag-listen, galing ko pag-plus-plus ka niya. Pero eskwela pa ko high school sa una pa ko eskwela, bright boy. What? Boros may ubo ko eh. Ubo ko yung baso. Yak sa akin. Okay. Extra. Balik sa kaya ka kami ka sa dito. Hindi kayo mahugas ako. Ay, hindi naman hina. Naay, kaya yung storya pa. Ay, lakay. Gusto yung lakay. Istoryahan ka gagawin ka sa pag-eskwela. Mabright ko sa unas mathematics.